Solusyon sa kahirapan. Ano nga ba? Puro ayuda ba ang dapat nating ibigay sa ating mga kababayan na naghihirap? Yan po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang iyong Dad ng Bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Marami sa ating mga namumuno at namamahala ang nagsasabing ang solusyon sa kahirapan ay mga ayuda o yung mga 4Ps na tinatawag natin. Pero mga kababayan, kung sasanayin natin ang ating mga kapatid at ang ating mga kababayan na palagi na lamang ayuda ang ating binibigay, baka tayo matulad sa mga ibon na mamamatay na lamang kahit na marunong tayong mangisda o maghuli ng ating kakainin. Anong ibig ko sabihin? Noong panahon, sa isang bayan sa Antarctica o malapit sa snow area, yung mga malalamig na lugar, merong mga ibon doon, mga tinatawag nilang pelican, na nabubuhay sa pamamagitan ng paghuli ng isda. Sila ay lumulusog sa ilalim ng dagat at hinuhuli nila yung mga isda. Kaya lang, nung nagkaroon ng pabrika ng mga sardinas doon at mga canning factory doon, tinatapon ng mga factory yung mga kanilang mga tira ng mga isda na hindi nila kailangan at yun na ang naging kinakain ng mga pelicans o yung mga ibon na yon. Dumating ang panahon na sanay sila sa ganon at nung nagsara yung pabrika, yung mga pelican namatay din kasi nga hindi na sila natutong mangisda. Natutong na lamang silang umasa sa mga binabato sa kanilang tira-tira ng mga pabrika. So anong ibig ko sabihin mga kababayan? Kung sasanayin natin ang mga kababayan natin na umasa lamang sa ayuda, baka dumating ang panahon matulad sila doon sa ibon ng mga pelican na namatay dahil hindi na sila natutong magtrabaho. Kaya sa atin mga solusyon mga kababayan, ang kailangan natin ay tamang trabaho. At para magkaroon ng tamang trabaho, dapat magkaroon ng tamang skills training. Kaya dapat yan ang ating pag-ibayuhin, bigyan ng pansin at pagtuunan ng lahat ng ating atensyon, yung pag-angat ng ating mga kababayan sa kanilang kaalaman para na sa ganun mas magkaroon sila ng magandang kabuhayan. Katulad niyan, marami sa mga multinationals at mga business process outsourcing center nagsasabi na kailangan namin ng mga Pilipinong manggagawa at mga maari magtrabaho sa amin. Ang problema, hindi sapat ang kanilang kaalaman sa mga pangangailangan namin. Hindi sila makapagsalita ng tamang Ingles at saka hindi nila alam yung mga dapat gawin. So, ang kailangan natin, i-train natin ang ating mga kababayan dahil napakaraming walang trabaho pa rin at marami din yung mga underemployed na ating mga kababayan. Ang solusyon, tamang training. Pataasin natin ang kanilang kaalaman para nang sa ganon, mabigyan sila ng mas magandang trabaho. Hindi lamang dito sa ating bayan, pati sa ibang bansa na nangangailangan din ng napakaraming manggagawa. Kaya lang ang problema, hindi nila mahanap yung tamang abilidad ng mga kababayan natin para mabigyan sila ng trabaho. So, ang dapat nating gawin mga kababayan, hindi lamang ayuda. Dapat tapatan natin to ng tamang training para na sa ganon, magkaroon sila ng mas magandang kabuhayan at mas magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Yan naman po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ayan.